Talaga. 500 challenge yan. Ayan, kakapit lang siya dyan. Ayan, nasa ilalim yung kamay niya. Yung mga... Uy, tika, hindi pa. Siguro na eh. Hindi po, hindi. Sigurado muna. Ayan, sige. Game na tayo. Katuwa lang dito yan sa aming bukid. Ayan. Buhat, sige. Tingnan natin. Ako pipilang, ha? Oh, pag hindi ka umabot, ay hindi po pwede. Agad. Ayan. tayo. Iwas tayo. Ang bigat mo. Ayan. Ayan, game. Ayan, game. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, hindi ka umabot. Hindi ka umabot. 1 na lang. Talo ka.